Magandang araw sa inyong lahat. Pag-usapan natin ngayon itong Davao State. Yan. Kasi tignan nyo ha. Ito napansin ko to eh. Uh, then kanina may nagbanggit na naman din. Bakit yon? Ano na naman tong pakana ng mga kampo ni Kibuloy? Davao State or Estado ng Davao? Mismo hmm. ho yan sa kanilang cards na ginawa. 'di ba? Grabe. Na eto ho mga to, nabiguho sila na ihiwalay ang Mindanao at magkaroon ng Mindanao Republic, 'di ba? Oh. Kailan nila 'yon? February yan, if I'm not mistaken, nung uh, ingal-ngal ni Duterte yan na ihiwalay ang ihiwalay niya mapilitan na ko talaga ihiwalay ang Mindanao. O parang yung Mindanao eh may kadena lang na nakatali tapos eh kayang-kaya mong kaladkarin ganun ihiwalay mo di ba? Or as if eh, feeling nyo, kayo mga na ang nagmamayari ng Mindanao. E eh, pakapala na ho pala talaga ng mukha eh. Di ba? Pakapalupitan na eh. Hmm. Diba? O para malaman natin, totoo ba ang uh, cards na to na nakalagay? MNLF Davao State Chairman, July 30. Ito po. Yan ho yung galing. Official po galing ito sa SMNI. Hindi nila matatanggi yan. E nakuha ko to mismo sa Twitter account nila eh. Kahapon. At napansin na rin natin ito. Sabi dyan ha, usapin po ito sa bodyguards ni Sarah. Sabi rito, eh, we can provide security to VP Sarah if it's necessary. Well, actually, si Salvador Panelo nga po, nag-react nga dyan eh. Sabi ni Sal Panelo, kapag kapag yung mga MNLF yung nag, uh, 'di ba palit-palit yung bosses nun, Ang uh, nag-provide ng uh, security ni Inday, okay naman 'yan kasi mga 'yan eh maayos naman 'yan eh. So, wala namang corruption sa mga 'yan. Grabe kapag uh, kapag sa gobyerno. <laughs> Alô, tingin ko dapat mag-dapat ipayo niya kay Sarah mag-resign eh. 'Di ba? Kasi kung tingin ni Salpanelo sa gobyerno, corruption, 'di ba? Eh bakit siya naging bahagi ng corruption? Ay, doon. Naging bahagi ng gobyerno noon. oh, previous, previous administration. At uh, kabilang pa siya sa mga nagsusumikap at nangangarap na makabalik sila agad-agad ngayon sa poder. Hmm. Right? Hindi, di ba? <laughs> Ganito lang ho nila kasimple. Ganyan lang ho nila kasimple budulin ang mga Pilipino. Dinaan lang tayo sa ganyan and then nandiyan po ang mind conditioning MNLF, Davao State Chairman. So nung kinalkal po sa internet yan, including his name, ang pangalan po ni Lando, nandun po. Oh si ano si Lando Olamit, nandun sa, sa Google. Pero yung uh, ko na yung MNLF Davao State Chairman, wala po. Ibig kong sabihin nito, bago na namang pakulo nila, pero eh, style in check po. ba diba? Style in check. O, oh, insinuation, kumbaga muna ang tira nila, unti-unti, and then sasabihin nila, matagal na yan. oh Grabe. Ano tong plano nyong gawin? Eh, kampun to ni Kibuloy, definitely wanted po yan sa, wanted yan sa Amerika, wanted sa Pilipinas. Isa yung pugante. ba? Diba? So, anong plano nila? Magkaroon ng gulo, tapos, sasabihin nila, hinihiwalay namin ang Davao City. Gagawin namin itong uh, Singapore. Kasi po, ang Singapore at saka itong uh, Singapore, kaliit-liit eh, di ba? Ang magiging katulad po nito ay ito pong ano, eto hong um, Vatican. Ang Vatican po, it is a city-state. Okay, city-state po ang Vatican. Hmm. So, yun po ang kanilang pinaplanong nakikita ko dito. Kung hindi, na, hindi ka nakakaintindi sa politics, baliwala lang yan eh. Diba? Pero dun po sa nagka, nagkataon, nakakaintindi po tayo kahit kaunti lang, eh, yun ho ang nakikita ko na gano'n, ang plano nilang gawin. Statehood naman po ng Davao City. Para etong si Nograles, si, ano, si Attorney Migs, eh, si Kong Migs, eh, hindi na makatakbo. <laughs> Kasi ho, sila na ho, parang royalty na yan. pagpalit palita na lang yan ng ano, ng, uh, pagpalit palita na lamang po yan ng mga Duterte at ng mga kaalyado nila. Di ba? That's right, uh, Ernesto Rodillas Vatican is a city Within a city That's correct hmm. Yan ang plano nilang gawin Diyan, tapos gagawin nila yan Na parang uh, Singapore Or Singapore Diba Singapura A city of lion hmm. <laughs> Grabe, grabe Pasimple lang ho sila mag-mind conditioning ng mga Pilipino. Hindi lumusot sa botang Eh, uh, eh wala ko na yung Mindanao. Wow. 'Di ba? Tapos itong isang uh, congressman ng si Alvarez. <laughs> eh pumapabor din, ganun din ang gusto niya. Alam niyo dapat po ang kongreso natin sinibak yan, eh. wala ring wala ring uh, 'tong ano itong kongreso natin eh dapat sinibak po ng uh, ng uh, house committee yan bakit bakit ninyo paba, bakit ninyo paba pagbibigyan ba't nyo uh, kukonsintihin ba't, ba't, nila kinonsinti ang kapraningan ni Alvarez di ba dapat kapag kayo huy mambabatas talagang ipaglalaban yung saligang batas unless if you wanna break anything in the in the in the constitution and dapat ipinaglalaban eh, nyo then you have to resign first and then tsaka mo ngayon 'di ba lampasuhin ang konstitusyon but as long as you're part of the government you have to uphold the constitution eh po tragis isang kongresista ng gobyerno ng Republika ng Pilipinas na umuusan sa ilalim ng framework ng 1987 constitution, lintik na yan, constitution na yan, di ba? Tapos nananawagan ng secession, Mindanao Republic. Di ba? Kawawa mga taga Mindanao. Di ba? Pagsasamantalahan lang ng mga bilyonaryong ito para lalong magsiyaman. Hmm. Siyempre, mangyayari dyan yung mga hindi kaalyado, Diba? ba? Killing Fields na naman ng Mindanao. O Killing Spree na naman. 'Di ba? Magka hindi kasi 'yung ganun 'yan kapag ka nag-statehood 'yang mga 'yan, ang gagawin diyan magkakaroon po yan ng calling. Na uh, ibig sabihin eh parang uh, ethnic cleansing. O oh, 'yung mga may dugong uh, 'yung mga hindi original Mindanawan. Ganun gagawin nila diyan eh. Pag si pag i-divide nila ang uh, isip ng mga tao at puso. Yung mga hindi original, hindi yung mga lehitimong Mindanaoans. Layas. Yung mga Ilonggo layas. Oh. Yung mga Kristiyano layas, kahit taga rito pa kayo sa Mindanao layas. 'Di ba? Yung mga ano, yung mga tawag diyan, yung mga uh, Ilocano, lalo na kayo layas. Ganon. Oh, syempre mag-aalisan kapag uh, ano na kapag uh, hinaharasan nila ng todo-todo, pinapatay na mag-aalisan. O di kab -kab nila yung mga properties. <laughs> di ba? Ganon ang gagawin nila dyan. Iira lang naman po dyan ang warlordism. O, kawawa yung mga tahimik ng mga Pilipino, yung mga mabubuti na nandyan sa Mindanao, na nakaladkad nila sa Mindanao Republic. Hindi diba? kasi kung talaga hong malinaw at maayos ang kanilang intention, bakit nung panahon niya, hindi niya po ginawa yan? Diba? Nanilabag niya ang konstitusyon, at isinulong niya na hiwalay na natin ang Mindanao. Diba? Pagkatapos dun, I resign. Oh. O. Kasi impeachable offense yan eh. <laughs> Ako eh, I agree. Isang so, malaking pagkakamali talaga ng tiwala ang taong bayan. Hindi natin nakalain na diba, na ganito pala itong mga to. Mga spoiled brats, yung mga anak. Mga bulok. Parang unang tatay. Madaming Ilocano sa Sultan Kudarat. Isipin nyo gano'ng kalaking properties ang magig matitiwangwang dyan. Diba? Yan yung nakikita ko rito gagawin ng mga yan. Kaya ano, pero definitely sa tingin nyo ba naman kaya papayag lang yung mga Ilocano, yung mga Ilonggo ng ganun ganon Paglalaban din nila yan, di patayan yan. Oh. Baka nga mauna pa, oras ang gawin nila yan, mauna pa dyan, syempre. 'Di ba? Mauna pa 'yan sa lusob ng ng China sa Taiwan. And at ang national government, di naman papayag sa ganun-ganun lang. Ihihiwalay lang ng tatlong pirasong tao. ng uh, napakalaking teritoryo ng bansa na kung saan ang mga Pilipino doon hindi pa sumasang-ayon. Diba? E, 'Di ba? civil war 'yan. Tingnan niyo kanila dinala sa Pilipinas para sa kanilang nga uh, pangsariling political na ambisyon at um, pebolsa 'di diba? Pangkayamanan. Oh. Sipin mo naman ang politika rito ngayon eh. Kunwari galit sa trapo pero sus naman. Trapo din naman pala. Dynasty rin naman pala. O oh, kaya mga Pilipino, magpakatino na po tayo. Trabahuin naman po natin yung ating uh, political maturity para hindi ho tayo nabubudol-budol. Para ho nakakaintindi tayo ano ba ang kasipagan sa kaipalan. Dapat po ganun. Di diba? So, iba na muna natin to. Davao State, ha? alam, <laughs> de, alam niyo kung ba't ko ito pinunan, mga kapatid? Dapat ho kasi talagang ito'y punahin. Okay? Nagmagising-gising sila na hindi natin pinababayaan yung mga ganyang klaseng insinuation to condition the minds of Filipino. Okay? Dapat po binabarayan. Lalo na fake media naman ng SMN